Sa edad na 23 anyos ay sumasailalim na sa dialysis treatment si Kyle Teres Sabanto ng San Rafael, Bulacan. Last July lang ako na-diagnose as na merong chronic kidney disease. Then, syempre ang reaction ko po, syempre nalugmok ako nung una. Pero nung lumaon na po, naka-move on na rin ako at na-accept ko na isa na akong dialysis patient. Isa lamang siya sa milyong-milyong tao sa buong mundo na nakikipagbuno sa chronic kidney disease. As of 2022, 8 million po sa buong mundo ang merong chronic kidney disease at pataas na po ng pataas ang numero ng mga nagdadialysis. Dito po sa Pampanga, dami po nating mga dialysis centers din. Batay sa datos, pang-7 sa leading cause of death ng mga Pilipino ang sakit sa bato o chronic kidney disease. Sa datos ng World Health Organization as of 2020, umabot na sa higit 39,000 katao sa Pilipinas ang nasawi dahil sa nasabing sakit. Kaya naman sa pagdiriwang ng National Kidney Day ngayong March 9, isang health forum ang idinaos ng Philippine Society of Nephrology o PSN sa isang mall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Our goal for this World Kidney Day is to spread awareness among our mga kababayan na important to really take care of our kidneys, more especially to prevent yung mga illnesses na ito, especially yung hypertension and diabetes, to prevent in the long run the complications of these diseases, which is very common. Sa kabila nito, pwede raw maiwasan ang pagkakaroon ng chronic kidney disease o CKD. So gaya po dito, keep fit and be active, mag-exercise po tayo. Then number 2, kumain ng tama. Kaya isa po sa mga activities po natin later ay merong cooking show kung saan ang pinaka-best kidney-friendly diet po ang mananalo. Then number 3, check and control the blood sugar kasi diabetes pa rin po ang top 1 leading cause ng chronic kidney disease. Then number 4, check and control your blood pressure kasi po hypertension naman po ang top 2 leading cause ng chronic kidney disease. And then number 5, uminom ng palaging tubig kasi nga po ang dehydration ay isa sa mga causes ng pagkasira ng ating mga bato. Pero sa mga pasyente nagdadialysis, ililimit lang po sa 1 liter. Pero kung di pa kayo nagdadialysis, pwede po ang 2 litro o 8 to 10 glasses a day. Then number 6, stop yung paninigarilyo kasi nakakabagal po ito ng daloy ng dugo ng ating mga blood vessels. Then number 7, huwag abusuhin ng mga pain relievers kasi nga po ang bilis nilang pwede kang bumili kahit saan kasi pwede po itong makataas ng creatinine natin lalo na kung meron ka ng risk factors. So pwede lalong tumaas yung creatinine level mo. And lastly, magpapakonsulta po tayo sa ating mga doktor or sa mga nephrologist po natin or specialista sa bato. Sa naturang Kidney Health Forum ay nagkaroon ng Zumba session, mga konsultasyon, infomercial, viewing at paggawa ng mga best kidney-friendly meals. Malaki naman umano ang naitulong ng forum sa pagpapalakas ng moral ng mga CKD patients dito sa rehiyon. Lumalakas yung loob ko lalo't na may nakikita akong kaparehas ko na may sakit din na ganito. Lumalakas yung loob ko kasi mas nararamdaman kung hindi ako nag-iisang lumalaban sa sakit na to. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.